Hello guys, welcome back to my channel. So today we're gonna do unboxing iron flask. Lalagyan siya ng tubig from Amazon, and ng sewing machine. Galing din siya ng Amazon guys. So let's check ang mga produkto from Amazon. So this is the sewing machine. That's it guys. But origin niya is sa USA. Kaya may tax akong binayaran, kaya may dagdag sa kanyang kanyang presyo. So ang una kong i-unbox is yung iron flask. So let's see. Let's do the unboxing. May takip na extra. Green and blue. Ito ang napili kong kulay. So, pwede siya dito ang malamig na tubig at mainit na tubig. So next, we're gonna open the sewing machine. Ito, in-order ko to kasi mahilig din ako manahi. At saka nag-enroll ako sa YMCA ng course ng sewing dressmaking course. So nag-order ako nito para kahit dito sa bahay pwede ako manahi. Ang klase na to is Singer Heavy Duty 4423. So maganda siya. Heavy duty ang pinili ko kasi pag heavy duty, kahit 7 layers siya na cloth, pwede niya matahi. For example, mga jeans, di ba ang jeans is thick siya. So, maganda tong heavy duty na Singer kasi matahi niya kahit ilang hanggat itong layer siya na tela. Pag ubos na yung thread, ito yung pang threading niya. Ito para sa button holes, guide ito para gumawa siya ng linya para mapasok mo yung yung buttons, yung botones. Yan siya. Kung gaano kalaki ang butas na gagawin mo. So, ito siya. Ito yung guide. Tapos, ito pang open. Ito pang guide din to siya, pang linis. Ito yung sabi ko na pag naubusan ng thread, para maano mo siya, malagyan mo siya ng thread, papasok mo siya dito, like that. Tapos, dyan na ang para nagagamitin ka na. Tapos ito, extra na needle ng sewing machine. Nakikita ko is dalawa. Tatlo siya. Tatlong extra. That's cool.
May tatlo din siyang kasama na ano, babig. So, ang ganda. Magaling. Ito yung footer niya. Ito yung ano, gusto ko. For example, sa paglagay ng zipper. Yung footing. Ng ano, ng sewing machine. Kita niyo siya, guys. Yan. Kung gusto mo dito sa kabila, ilagay mo lang siya tapos dito, left or right, para matahi mo yung zipper. Tapos yung ito, extra footing din ito. Extra footing niya siya. So, very nice. Oh, I like it. Ito para din sa threading to ng thread. So, ito ang kit na kasama. So, I really like it. Kasi, complete na siya. Maganda kasing Singer na brand. Kasi, in case na may mga materials ka na, na damage, easy ka makahanap. Unlike sa ibang brand na mahirapan kang hanapin yung mga spare parts. That's why I choose Singer brand na sewing machine. At saka, alam naman natin kahit noon pa na may wheels pa, di ba, na di pa jack pa yung mga sewing machine, Singer talaga. Mo. Instead na aapak ka sa di padyak-padyak, ito na. I-plug mo ito sa kuryente. Tapos, ilagay mo siya dito sa gilid. I'll show it to you guys. Ito. So, ipa-plug in mo lang siya. Ito. Dito. Okay. Ito yung mga type ng stitches. So, ito sa buttonholes, nakita niyo siya. So, ang guide na pinakita ko kanina, yung puti. Iga-guide niya yung buttons, kung gaano siya kalaki na botones. So, ganyan yung kalaki na buttonholes ang gagawin niya. So, ito yung normal na stitches. Straight line lang siya. Ito yung zigzag. Yung mga, para hindi mag-run yung mga edge ng tela. So, ito siya. Kung gagamitin mo tong zigzag, dapat ang length mo is standard yan, number 3. Dito sa taas, ang width niya should be number 4. May mga number kasi yan, guys. Look. Yan siya. Tapos, ito center lang. Center, tapos ang tension niya is number 3 or 4. Yung needle niya. Ito yung sinasabi kong footing kanina. So, pag zipper, papalitan mo rin to. Yan. Ito siya, guys. So, ito na yung type of threads na pwede mong gamitin. So, usually, gagamitin natin is ang straight line lang. Ang length niya is free. Yung standard na yun, free. Ang width, free. Center lang siya. And then, ang tension niya is, lagay ko na lang, free. 3 or 4 is alright. So, pag maglagay ka ng thread, ito na. Saan na siya? Yan.
So, itong una, lagay mo ditong thread number 2. Tapos, diretso ka dito sa number 3. Pababa. Number 4. May guide naman siya kung paano may ilagay ang ano. Tapos, ito yung number 5. Pasok mo siya dito. Ayan. Pasok mo siya dito. Tapos, nasa needle na. Pasok mo na siya sa needle dito. Ayan. Tapos, itong sabi ko na, i-ano mo, pag may extra siya dito eh. So, let's check. So, nagiging 4 na yung aking bobbin case. Kasi may extra siya dito na isa. Yan. May extra dito ulit siya na isa. Look. So, pag gusto mo lagyan to ng, ng thread, dito mo siya ilagay. Look. Yan. Pasok mo siya dyan. Pihitin mo dito. At magsa-start na yan siya. Na mag-thread ng Ito dito nilalagay yung hilo mo. Yung thread. Pagtapos ka na mag-threading, dito. Yan. Balik mo siya ulit dito. Balik mo siya. Yan. Tsaka yan. Alam mo, sa mga lalaki, iba yung toys nila. Sa mga babae naman, ito yung mga toys natin, diba, mga beshi? Toys for the big girls. Char. Yan. Balik lang siya dyan. So, itong needle. Ito yung footing na sabi ko. Pag zipper, pwede mo rin siyang gamitan ng ibang footing. Para sa dito. At, ito yung kanyang box. Toolbox. Mga tools. Para hindi magkalat kung saan-saan. So, kung mag-reverse ka, ito yung reverse niya. Press mo lang yan. Mag-reverse na yan siya. Hanggang ganyan. So, yan guys. Tapos na tayo sa aking unboxing. Thank you so much for tuning in. So guys, tapos na tayo sa unboxing. I'm really satisfied sa aking in order sa Amazon. Thank you, Amazon. Bye guys.